Let's go, guys! Dito tayo ngayon sa Wasco, Oregon. Pakita ko sa inyo yung magandang views. Magandang view. Very nice panorama. Para safety lang tayo. Just driving. No talking. Pagka ganitong mga lugar ang madadaanan mo, maganda. Stress-free. Enjoyin natin itong magandang view, guys. Lalo na yung mga ganyan, guys. Nakikita natin na mm, yung mga treadmill na yan. Oh, I mean, windmill na yan. Maganda.
stress-free, nakaka-relief. Yung ang tagal natin sa karsada, at least kahit papaano, ah, pagka ganito na nakikita natin lugar, mawawala yung homesick mo eh. Ganda. Yan. Overtake na lang nila ako kasi napakaganda. Napakagandang magmaneho rito. Patag na patag. Ganda naman yung dam na yan, no? Beautiful. America, America. Guys, kape tayo, kape, kape. Jan Day. Beautiful in our eyes.
Very nice view. So, bali itong load natin sa Alberta, Calgary, Airdrie, Alberta. Ang deliver natin sa Lunes. Lunes, tapos hindi ko alam kung saan tayo pupunta after nun. Marami akong oras, nakapag-reset ako eh. Sana tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang ang biyahe natin. Parang nasa tabing, katabi nyo lang guys. Kapag ka pinapanood nyo to, parang kayo na yung nandito sa driver seat. Ganda oh. Shiver! I-84 guys ha, dito tayo sa I-84. Oregon. Malayo ito, mahaba ito. Yung ganitong klase ng view. Hanggang dun pa to sa ano.
Doon sa Sandpoint. Sandpoint pa yun? Lake Michigan yata to guys. Ay, no. Michigan. Lake Washington. Ayan, hanggang doon pa yan. Doon sa dulo. Layo-layo pa to guys. Oh.
Nice view, guys. Nice view. Pero kapag winter ito, maano rin. Mataas din ang ano, mataas din ang snow rito. Malamig pa ka mo kasi yung frozen lake na yan. Ganda talaga ng view rito. No? Sarap mag-boat. Kung meron ka lang boat dito, eh, ayan, magbabangka lang kayo ng pamilya mo, anak, asawa mo. Mag-relax-relax lang kayo. Tapos, naka-cross ka lang, oh. Pa-cross-cross lang tayo.
Alright. Ito tayo sa taas. Pero mas marami pang magagandang view rito kung pagtsatsagaan nyo lang panoorin ito. Makikita nyo ang isa sa pinakamagandang lugar dito sa Amerika. Hanggang doon sa pinakadulo yan guys. Malayo pa yan. So until next time. Bye!